Hoy, Francis Leo Marcos, makinig ka, ha? Para to sa'yo, ha? Makinig ka mabuti, ha? Para to sa'yo. Ha? Hindi ka nahiya? Marami kang tinutulungang tao? Ha? Marami kang tinutulungan? Bigay kang tuni-tuniladang bigas? Ha? Ilan na bang bigas na bibigay mo? Ha? Mula nung nag-umpisa ka namigay. Ilang sako na, hindi na mabilang? Sa kakapigay mo sa iba't ibang bayan? Dahil sa nagugutom sila, binibigyan mo sila? Yang pira mo, ibulsa mo na lang yan. Yang pira mo, itago mo, sayang yan. Huwag mong ipamimigay. Maawa ka naman. Makarating to sa'yo, ha? Ha? Makinig kang mabuti. Kundi hindi, kita mo to, kilala mo to. Makinig kang mabuti, Francis Leo Marcos. Idol kita. Pagpatuloy mo yung ginagawa mo. Okay ka, tol. OFW ako, tol. Lagi kitang pinapanood to sa mga live mo, tol. Okay ka talaga, tol. Salamat, tol, ha. Ipagpatuloy mo yan, tol, ha.